I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like. Good morning mga ka-wonders. So ito po, nandito po kami sa my road. And this is Buntun Bridge, the bridge connecting Solana and Tuguegarao City. So we are going on a road trip again. Papunta po kami sa may Peña Blanca. And bibisitahin namin yung Gabor-Gabor Falls. Nabulol pa ako. So ito po yung Pinakanawan River naman, which is very known sa area ng Peña Blanca. And ito po, medyo malayo-layo po yung aming nilakbay papunta ng Gabor-Gabor Falls. So yung Gabor-Gabor Falls po na pupuntahan namin ay very known na rin po sa Peña Blanca area. And it's our first time na pumunta roon. So let's see kung ano yung makikita natin sa Gabor-Gabor Falls. So, ito na po, malapit na po kami sa area. Dito na kami sa may way papuntang Gabor-Gabor Falls. So, ito po yung area kung saan sila nagpa-park. Ayan. So, kailangan bumaba papunta sa falls. So, ito, papunta na kami. Ang Gabor-Gabor ay located sa... Saan located? Peña Blanca? Yan. Doon. So, ito po yung area. May mga cottages. Magkano yung cottage nila dito? 400. 400 ang cottage. So, andito po kami. Hindi kami kumuha ng cottage kasi dalawa lang naman kami. So, magtitake lang kami ng photos and videos. And this is it. Ito na po yung part nung Gabor-Gabor Falls. Pero hindi pa po ito yung pinaka main area niya. Yung pataas. Ito lang. Ang linis ng tubig. Ayan, may mga ropes to support kung gusto mong pumunta sa mas magandang area.
magtanggal ng sinyelas kasi slippery yung way. Ala! Ni? Andun yung Kuya, ay makikuha. Naano yung sinyelas. Op! Ayun. Dahan-dahan kasi madulas. Madulas. Grabe naman. Nabasa na ako. Hawakan mo. Mamaya na tayo, doon na tayo muna sa taas. Sige na muna. Sige muna sa taas. Oh, dalang. Sige, lakad. Parang wala lang daan dyan na papunta doon. Dito lang yung nilagyan nila. Janet, yadalim na. Ang lalim.